Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Narito na po ang ika-4 na yugto ng ating kwento na pinamagatan nating hidwaan sa pagitan ng mga aswang. Nang marinig nga nila yung sinabi nung pinakatumatayong pinuno nung kabilang angkan, ay nagpanting na bigla yung tenga ni Mang Alberto. Dahan-dahang hinugot ni Mang Alberto ang kanyang itak habang lumalapit sa kabilang grupo. Sumunod na rin ang kanyang mga kasama. Hinugot nila ang kanilang mga itak at naghati sa 2 grupo. Kumilos na rin ang mga bata at kababaihan na naroon. Pumasok ang mga ito sa itaas ng bahay, habang yung iba naman ay nagsipagtago. Nagsalita si Hiner at sinabing napakarami ng kanilang kalaban. Napangiti naman ang isa nilang kaanak at sinabing mas mainam nga raw iyon, dahil kung sakali man ay kaunti lamang ang malalagas sa kanilang angkan, habang sisiguraduhin daw niyang marami ang mauutas sa kabila. Sumigaw ng ubod lakas ang pinuno sa kabila na tila yun na ang naging hudyat ng kanilang paglusog. Nagsimula na rin magsigawan yung mga kababaihang naroon at mga bata. Umusal na sila Mang Alberto ng orasyon at kanila nang sinalubong ang mga ito. Biglang napalitan ng mga malalakas na pag-iyak yung sigawan ng mga kababaihan nang makita nilang nagsimula na ang sagupaan. Kapwa may angking kakayahan silang lahat, kaya pagalingan na lang at palakasan ng mga abilidad at anting na taglay. Napansin kaagad nila Mang Alberto na mayroon ding kabal ang kanilang mga kalaban. Makukunat din ang kanilang mga balat na hindi basta-basta tinatablan ng mga matatalas na bagay. Kaya tabla sila pagdating sa aspetong iyon. Pero dahil na nga rin sa mga naging karanasan ni Mang Alberto, kung kaya inaasahan na niya iyon at kanyang napagandaan. Siniguro lang nila muna kung anong abilidad mayroon ang kanilang mga kaharap. At nang kanila nangang malaman, ay pasikreto nilang inilabas na ang mga kawayang pinatulis na kasing haba ng kutsilyo. Pinatalas din nila ang mga gilid nito at nanlaki ang mata ng kanilang mga kalaban nang kanilang maramdaman ang hapdi ng mga sugat na dulot ng mga sandatang kawayan nila Mang Alberto. Una nang dinilig ng kanilang mga dugo ang lupang kanila mismong pag-aari. Napaatras ng bagya ang mga ito. Hindi nila inaasahan iyon. Hindi naman na binigyan pa ng pagkakataon nila Mang Alberto ang mga ito na makagawa pa ng paraan. At lalo pang lumakas ang mga sigawan nang makita nila ang kanilang mga kaanak na puno na ng sugat at duguan. Isa-isa nang bumagsak sa lupa ang mga ito na kayang-kayang tapatan nila Mang Alberto ang kanilang angking bilis at lakas.
Nagpakita pa sila ng bangis pero hindi nasindak ang grupo ni Mang Alberto dahil sa masigit silang mabangis sa mga ito. Kahit sa kanilang mga pag-angil ay nagmumukha lang silang mga bata kapag ipinapamalas na nila Mang Alberto ang kanilang tapang at bagsik. Tumakas na ang iba sa kanilang kalaban at tuluyan ng umatras. Nagsilisan na rin ang marami sa kanila nang makitang mga nakahandusay na sa lupa ang kanilang pinuno at ilan sa mga kasama nito. Nagsalita ang isa sa kanila habang naghihingalo at nagmamakaawa. Nakiusap pa ito kanila Mang Alberto na wag daw silang kainin. Ang pinuno naman nila ay nagsabing patayin lang raw sila. Nagsalita si Mang Alberto at sinabing wala silang dapat na alalahanin dahil hindi nila sila kakainin pagkat hindi sila kumakain ng bulok at baka masira lang raw ang kanilang mga sikmura. Sa halip, iniutos ni Mang Alberto sa mga sugatang kasama ng pinuno na kanila siyang kainin, na nagpakita pa ang isa sa mga ito ng pagkasabik at sinabing matagal na raw niya talagang gustong gawin ang bagay na iyon sa kanilang mayabang na pinuno at bigla nga nila itong dinaluhong. Wala na itong nagawa pa kundi ang tanggapin ang masaklap niyang katapusan ng pagtulong-tulungang lapain ang sugatan niyang katawan ng kanyang mga kasama. Matapos iyon, habang nakaluhod, ay nagmakaawa naman ang mga ito. Napatawarin na lamang sila nila Mang Alberto. Nangako pa ang mga ito na magsisilbi sa kanila at magiging tapat. Pero hindi sila pinakinggan ni Mang Alberto. Hindi ito naniwala sa kanila. Sinabi pa niya na paano silang magiging tapat gayong katatapos lang nila kainin ang kanilang pinuno. Tinraidor nila ito at pinagtaksilan. Kaya hindi umanong malayong traidorin din sila ng mga ito. At matapos ang mga pangungusap na iyon, sa senyas ni Mang Alberto ay halos magkakasabay na bumagsak ang mga ito sa lupa. Bago maghating gabi ay nagawa na nilang malinis ang lahat. Wala silang iniwan na anumang bakas. Nang makabalik na sila Mang Alberto sa kanilang tahanan, ay muling natahimik ang kanilang pamumuhay. Pero paminsan-minsan ay nakakasagupa pa rin sila ng mga aswang na nais makaganti sa kanila. Kahit pa nga ang karamihan sa mga ito ay lumisan at ng ibang bayan na. Mabilis na lumipas ang panahon. Nang maging ganap na dalaga na si Lina, ay hindi na niya nakikitang nagsasagawa pa ng anumang ritual ang kanyang mga magulang. Palatandaan na bumalik na ang mga ito sa pamumuhay nila ng normal. Ni minsan ay hindi rin niya kinaringgan pa ang mga magulang tungkol sa kanilang pagiging aswang o pag-usapan man lang ang tungkol sa mga bagay na iyon. Wala rin siyang naramdamang kakaiba sa kanyang katawan. Kaya nawala na yung kanyang pag-aalala na baka maghanap rin siya ng sariwang dugo at laman. Marahil ay iyon ang naging resulta ng ginagawa ng kanyang mga magulang sa kanya. Pagkat ilang beses umano niyang
na malayan ang mga ito na nasa tabi niya habang siya ay natutulog. Na nagigising na lamang siya sa madaling araw at naroon sila sa kanyang tabi na mga nakaluhod. Kumusta po kayo, Sir PB? Isa po ako sa masugid niyong tagapakinig. Matagal na akong nakikinig sa inyong mga kwento dito. Pero ngayon lang ako nakapagdesisyon na ibahagi yung kwento ng tatay ko. Ipinanganak po at lumaki ang tatay ko sa probinsya. Kung kaya, marami siyang nalalaman na kwento ng mga kababalagan at tungkol na rin sa mga aswang. Isa sa kanyang mga kwento na talagang tumatak sa akin ay ang ukol sa kanilang kababaryo. Sabi ng tatay ko, mayroong dumating sa baryo nila na isang pamilya. Wala pang isang linggo mula nang dumating ang mga ito ay nag-umpisa ng magkawalaan ang kanilang mga alagang hayop. Noong una, ang naisip talaga nila ay ninanakaw ang mga iyon. At isa sa kanilang pinaghihinalaan ay yung pamilya na bagong salta. May mga anak na rin kasi itong binatilyo. At yung tatay ng mga ito ay hindi pala kibo. Na kung makatitig, akala mo ay kakain talaga ng tao. Pero yung hinala nila na magnanakaw ang mga ito ay biglang napalitan ng mas nakakatakot na katotohanan. Nang may makakita na isa rin nilang kababaryo na nilalantakan yung ninakaw na manok doon sa kakahuyan. At nung huli pa nga ay meron ng taga-roon sa kanila ang namatay. Natagpuan itong may kagat sa kanyang leeg, wasak ang dibdib at yan. Nawala na ang mga laman loob. At dahil sa laganap na noong mga panahong iyon ang tungkol sa mga aswang, kung kaya naman iyon kaagad ang kanilang naisip. Pero pilit naman iyong binubura sa kanilang isipan ng kanilang kapitan. At sinasabing maaring gawa lang ito ng mabangis na hayop o di kaya naman ng tao rin na wala sa katinuan. Lumipas pa ang mga araw at halos sa loob lamang ng isang buwan ay 3 ang natagpo ang patay na pareho ang paraan ng pagkakapaslang sa kanila. Dahil doon ay lumapit na sila at humingi ng tulong sa pamahalang lokal. Pero di rin kasi sapat ang bilang ng mga kapulisan noon sa kanilang lugar. Nalilima lang ang pulis na siyang nangangalaga sa buong bayan. Nakulang pa sa mismong bayan pa lang. Ang tatay ko noong mga panahong ito ay 14 anyos pa lamang. Natatandaan daw niya na nag-usap-usap silang mga taga roon at sila na mismo ang nagkaisa na magsagawa ng mga pagroronda. Dahil parang wala naman sa loob ng kanilang kapitan at hindi naniniwala na aswang ang may gawa ng mga patayan. Isang gabi nang sumama ang tatay ko sa pagroronda ay may nakita silang nasa may bubungan ng isa nilang kanayon. At nang mapansin sila nito ay agad na tumalon, kung kaya nagkaroon ng habulan. Ang dalawa sa kasama nila ay mayroong baril, kung kaya nagawa nilang paputukan ang kanilang hinahabol. Buti na lang rin at ganon ang kanilang ginawa. Dahil sabi ng tatay ko, malabo nilang abutan iyon dahil sa napakabilis.
Kilala na mahusay sa baril at asintado talaga ang isa sa dalawang may hawak ng baril. Kaya nakita nilang tinamaan nito yung hinihinala nilang aswang, dahilan para bumagal at iika-ika ito. Kung kaya nagawa nilang abutan. Nagulat sila nang kanila itong lapitan. Naapasigaw pa nga ang ilan sa kanilang mga kasama ng mga katagang aswang-aswang. Nang makita ng malapitan ang lalaki, ang haba ng kanyang mga pangil, na puting lahat ang kanyang mga mata. Inangilan pa sila nito at takmang lalaban. Nang biglang pumailan lang ang isa pang putok at tuluyan ang bumagsak yung aswang sa lupa. Tinamaan ito sa dibdib at nakita pa nilang dumaloy ang dugo nito mula doon sa sugat. Ilang sandali pa ay nagkarami na ang mga tao. Nakilala nila ang lalaki. Isa ito sa binatilyong anak ng bagong lipat na pamilya. Ilang sandali pa ay dumating na ang mga kaanak nito at yung kapitan. Hindi umimik ang mga magulang at kapatid ng binatilyo, pero mararamdaman mo talaga ang galit mula sa kanila. Nakakatakot ang kanilang mga itsura. Nakitang-kita ang puot sa kanilang mga mukha. Hindi nila nakitang umiyak kahit ang isa man lang sa kanila. Bago nila tuluyang lisanin yung lugar, ay tinitigan pa nila ng napakatalim ang mga taong naroon. Pinagtulungan nilang buhatin yung katawan ng kaanak nila na wala ng buhay. Nang sumunod na mga araw, ay wala ni isang nakipaglamay sa bahay ng mga iyon. Pag napapadaan sila doon, ay kanilang nakikita na nakasaradong lahat ng mga bintana at pinto. Hindi rin nila nakitang lumabas kahit ang isa sa kanila. Nanatili lang sila sa loob ng kanilang bahay. Hanggang sa inabot na ng mahigit 1 linggo na nagtaka na sila. Dahil sa para bang wala silang balak na ipalibing ang kanilang kaanak na nasawi. Isang gabi, habang papauwi ang tatay ko kasama ang isa niyang kaibigan mula sa pakikipag-inuman ng tuba, ay nagulat sila nang makarinig ng nakakatakot na tunog ng isang mabangis na hayop. Nang tumingala sila at tingnan kung saan nagmumula yung tunog na iyon, ay laking gulat nila nang makita yung binatilyo na naroon sa itaas ng puno ng nyog na nasa gilid ng daan. Puno ng dugo ang palibot ng bibig nito at namumuti ang kanyang mga mata. Naapatakbo sila ng mabilis at hindi na lumingon-lingon pa habang sumisigaw sila at nanghihingi ng tulong. Nang masapit ng tatay ko at ng kanyang kaibigan yung kanilang bahay, ay isinumbong nila ang kanilang nakita. Hindi sila makapaniwala na nabuhay uli yung binatilyo. Dahil doon, ay pinuntahan nila yung iba pa nilang kanayon at mga kamag-anak at ipinagbigay alam yung nangyari. Nagkasundo sila na kanila nang susugurin ang mismong bahay ng mga ito. Pero ipinaalam muna nila sa kanilang kapitan na tulad ng dati ay tumutol pa ito sa plano nila. Pero hindi sila nagpaawat. Itinuloy nila ang kanilang balak. Nagtipon-tipon muna sila at sabay-sabay na sumugod sa bahay ng pamilya ng mga aswang. Ngunit wala na ang mga ito nang dumating sila doon.
nakatakas na. Nung huli ay nalaman nilang kamag-anak pala ng kapitan ang mga ito. At kanyang nalalaman na mga aswang sila na nagmula sa lahing maranhig na may kakayahang mabuhay uli. Kalaunan, pati yung kanilang kapitan ay napilitang umalis doon sa kanilang lugar dahil na rin sa ginawa nilang panggigipit dito. Malakas kasi ang kanilang kutob na may lahi din itong aswang. Hanggang dito na lang po muna ang kwento kong ito, Sir PB. Sana po ay inyong magustuhan. Kapag magkaroon po ako ng panahon, ay susulat po akong uli sa inyo. Maraming salamat po. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.